Sarap, sarap. Diyan o. Liver lang namin. Tapos doon naman sa kabila. Yan, sa kabila. Sarap to lang. Diabiyag lamot. Sa kabila naman. Sa kabila ulit. Salangga lang ulit. Bigay lang siya. Oh, salang. Tatakbo ka ng kahoy pagka naghila ka. Parang hindi pa pwesa kaya. Yung kalabta na ini, kalabon to. Pas matulog eh. Alay kang tiglata. Langgam. Kagaya ito ka dyan. Maglatatan. Manandirang lang. Ayan na siya, ang pinakamalakas. Dito, tulak dito. Sarap. Uy. Success.